Okay, so what's up, mga ka-riders? And kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Well, ako, nasa mabuti namang kalagayan. At papaano. So, ganito guys. Yun nga, by the way, Mama Rider here. And welcome po sa aking channel. So, today guys, wala tayong actually rides. So, today's video, it's about a reaction video. So, reaction video, may ako na-explain kung ano yung gagawin natin. So, ayun nga guys, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and also hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated kapag may bagong video si Mama Rider. And also guys, yun na nga, like mo na rin kung sa tingin mong nagustuhan mo yung video ko. And don't forget to leave a reaction, violent reaction. And comment down below. So, any suggestions pa yan. So, ayun na nga guys, gagawa tayo ng reaction video. Kala nyo bagong ligo ako, hindi Pero ako nilagay sa buhok ko kasi kakauwi ko lang. Galing ako somewhere. Naganap ako ng bagong hard drive. So, alam niyo may nilagay ako sa buhok ko. Ano yung wet look? Oh my God! Okay, so eto na nga. Gagawa tayo ng reaction video. So, ang ating reaction video is tungkol sa video ni Zach Lucero. Ay, Sir Zach. Sana hindi ka po magalit Magre-reaction po ako sa video mo. Char. So, magre-reaction nga ako sa video niya as a motovlogger. So, siguro kung hindi ka motovlogger, hindi mo kilala si Zach Lucero, makina. And, ayun na. So, aspirant motovlogger lang ako. Isa siya sa mga inspirasyon ko. Kaya ako nag-motovlog aside sa mga friends ko na talagang pinush through akong mag-vlog. So, ayun na nga. Gagawin natin ang reaction video sa video ni Sir Zach Lucero. But, bago tayo mag-start, konting intro muna. Char! Alright! So, yan. Tapos na ang ating intro. But before that, let's go and shout out muna tayo. Kasi baka maya sabihin ng mga nagpapa-shout out sa akin ang ano-ano ko. Ang damot ko mag-shout out, char. Okay, so shout out tayo. And yes, first shout out is kay Glendale Reyes. And shout out kay Vlad Bentour. And shout out kay Gilbert Egoy. And shout out of course kay AMDD Motovlog. Hi Sir Melvin. And shout out kay Jovencio Guzman. And shout out kay Chillax Moto. And shout out kay Shaira Cruzada. Shout out baby girl. And shout out kay Go Adrian Manzano. Hi Pops. Shout out. Char. And also shout out kay Solo Mode Vlog. And okay, so yun, wala na. And yes, of course, shout out po sa ating mga kaibigan dyan. And yes, of course, kay Rider Section, Aspalto, RSM Biker Vlog, and
Sino pa ba? Yes, Ion Motovlog. Ray Motovlog. Ay nako, mga pakdat kayo. Namimiss ko na kayo. So, simulan na natin ang ating reaction video. Okay, so ganito. Magsisimula tayo sa part 1 na video ni Sir Zach Lucero, which is yung pangalan ng kanyang channel is Makina. So, dito tayo sa part 1 muna nung tae content niya. So, ang title is Tae Content at Mga Tangang sa Mundo. Oh my gosh, grabe. Pero, sige, pakinggan natin. Hindi ko pa napapanood to. Napanood ko pala yung part 3 lang. Pero itong part 1, tsaka part 2 napanood ko. Pero itong part 1, hindi ko pa napapanood. Mga issues surrounding motorcycles. Like for example, yung mga doble plaka, yung expressway rules natin, 400cc below, angkas, mga ganun topic pa. This time, what we are going to talk about is tae content. Tae content! Gosh, pinagkakalantakan na talaga ng tae content, no? So, ayun lang. Parang kasi ako aspirant motovlogger, so although may mga naka-capture ako minsan ng mga accident, pero hindi ko talaga masyadong ina-upload kasi mas nagpo-focus ako sa sarili kong experience. Alam niyo yun. So, ayun na nga. Hindi natin malalaman kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng tae content. Okay. So, ayan guys. Etong part na to na video ni Sir Zach, kung saan ina-explain niya about sa tae content. Pakinggan nyo guys ha. So, yung mga kapwa ko aspirant motovlogger, I suggest na panoorin nyo rin yung content ni Sir Zach para alam nyo yung magkaroon kayo ng idea kung alam nyo yung bilang aspirant motovlogger kung hindi nyo ba alam na tae content na ba yung mga nagagawa nyo. Yes natin kasi aspirant motovlogger din naman ako. And para malaman din natin at saka magka-idea tayo kung ano ba talaga yung tae content. Kasi minsan, di ba, alam niyo yung minsan nasasabihan ako, yung siguro parang inuurat lang ako. Sabi, tae content, ganyan. Siyempre, na-hurt ako kasi sabi ko, fuck, ano ba yun? Tae content ba talaga yung content ko? Ganon. So, okay, eto guys, eto yung part na yun. Na-explain niya. Kung hindi nyo pa nakita yung status na yun, ito pa yung status. So, nangyari po yan kasi dahil meron akong barkada na minessage ako out of the blue. This is a good friend of mine from way back college. Anti-motor po yun. One day, minessage niya ako at sinabi niya, Zach, nagmamotor na ako. So, I'm like, okay. Kinain mo lahat ng sinabi mo, lahat ng paninira mo sa motor, at ngayon nagmamotor ka na. Well, good for you. I'm happy. Guys, masasabi ko na sa pagmumotor. Masarap po talaga magmotor. Grabe, promise. As in, alam mo yung feeling na kapag nagdadrive ka ng motor mo, tapos alam mo yung tumatama sa'yo yung hangin, naiinitan ka, oo, may init, pero alam mo, basta, kakaiba, pag natry nyo rin magmotor, ma-feel nyo yung kung ano yung nafe-feel ko. Alam mo, kahit sabi mong babae ako, mas gusto kong magmotor kaysa sa kotse. Promise. Yeah, advantage niya is yung nakakasiksik siya sa kahit na anong traffic. So, yun yung advantage niya. Ang disadvantage lang niya kapag umuulan. Ano ba, naranasan ko na kayang maligo sa ulan ha, from Zambales to Manila. Oh, imagine that. Tinay, di ba? Dalawa kami ni Tintinon sa Zambales kami. Alam mo, from Zambales, ang lakas ng ulan. Hanggang sa makauwi kaming Manila. As in, tumutulo. Yung ano ko, buti na lang that time naka-leather jacket ako, kaya hindi masyadong maginaw. Pero, pak, yung ano ko, yung sapatos ko, basang-basa. As in.
yung unforgettable experience ko na sa pagmumotor. Yung maligo ng ulan mula Zambales hanggang Manila. Grabe, bonggang-bonggang experience yun. Okay, so tuloy natin guys. Happy for you. Welcome to the wonderful and exciting world of motorcycles. Alam mo yung may barkada ka na hindi nang pupure, yung lagi kayo nagbabasagan. I mean, you guys are good friends. Meaning, mahal ko siya, mahal niya ako, pero lagi lang kami talaga nagbabasagan. Lagi kami nag-aalaskahan. So, sabi niya sa akin, Zach, pinapanood ko yung content mo. Pwede na rin. Pwede na rin. Pero syempre ako naman, wow, talaga. Okay, thank you. Salamat sa pagnood ng makina. 3. Alam mo kasi may ganun talagang mga kaibigan. Yung panonoorin nila yung content mo, tapos sabihin, pwede na, ganyan-ganyan. Basta ganun. Ang hirap explain. Basta ganun siya. Okay. 4 days later, message na naman siya, Zach! Ano ba yan? Sabi ko, bakit? Ang daming tae content. And I'm like, anong tae content? What are you talking about? Sabi niya, hindi. Kasi may nakita ako, syempre nagre-research ako bago ako nagbomotor. So nagre-research ako about motorcycles. Nakikita daw niya yung mga ibang channel ng mga ibang motovloggers. And puro tae content daw. So I asked, ano ba yung definition mo ng tae content? Sa kanya daw, yung walang laman, kababawan, puro sound effects daw, and basically wala siya natututunan. So pinangaralanan ko siya. Sabi ko, hindi naman tae content ang ano eh. Ang ganun eh. O, diba? Na, parang, hindi, etong part na to, parang, alam mo yun, nabuhayan ako ng loob kasi, minsan, sa totoo lang talagang nung mga unang video ko, hindi talaga ako nagsasalita. Alam mo yung puro pop-ups lang na, parang caption, ganun. Ganun lang yung ginagawa ko until, alam mo yung, eto nga, may friend kami na, halos lahat sila. Inano nila ako, pinush nila ako na sabi nila, ano kung magsalita ka, ganyan-ganyan, hindi naman daw kasi pangat yung boses ko, so dapat magsalita daw ako, ganyan. So, sabi kasi din nila, para daw hindi daw maging tae content. Pak, yung pala, hindi naman pala tae content kasi di ka nagsasalita. So, ayun na nga, di ba, sabi ni Sir Zach, yung mga ganong video daw na kahit wala naman daw palang matututunan or walang magigets ang mga viewers, kahit sabihin mong puro sound sa kineme lang, hindi daw pala yung tae content. Sir Zach! Nabuhayan ako ng loob. Then, continue natin. Hindi naman nasusukat ang entertainment value ng isang video based on kung mala National Geographic ba yan or Discovery Channel o kung content man siya na hindi ka natututo or medyo mababaw yung pag-explain and all of that. Hindi yun ang tae content. Sabi niya, ano ba tae content sa'yo? So we had this whole long-ass discussion that I kind of compressed that in that little status. So that said, I wanted to expound on this more, especially on content surrounding the motorcycle industry. Bago ko i-define kung ano ang tae content, gusto ko lang i-address yung point na when I called 80% of the world tanga. First and foremost, I just want to explain this. Ang katangahan is not a constant thing. People change. Meaning, bukas, pwede ako maging part ng 80% ng tanga kasi may ginawa akong katangahan na mali na na-realize ko lang later on ay wow, hindi pala tama yun, katangahan yun, di ba? Meron naman mga tao talagang hindi okay, I mean they live their lives out and they're maayos and matino. More often than not, they're gonna be spending a lot of their time outside the 80% katangahan. So hindi siya constant, di porket tanga ka, forever ka ng tanga. Okay, I'm just saying at any given time ganyang karaming tanga sa mundo. Number 2, bakit ko sinasabing tanga? Di ba dapat na-offend yun? Una-una, hindi ka dapat ma-offend kung tawagin kang tanga. Alam mo bakit? Kasi, tanga ka nga eh. Sa sobrang tanga mo, hindi mo alam na tanga ka. Ganon ka katanga. Gets mo? So, ba't ka ma-offend? Ngayon, kung hindi ka naman tanga, you're confident, hindi ako tanga. So, kung hindi ka pala tanga eh, so bakit ka rin ma-offend? Bliss in ignorance, ika nga. So, don't get on my case when people are calling other people tanga. Kasi kung tanga nga isang tao, di naman nila alam na tanga sila, eh okay lang yun.
Now, before ko explain sa inyo kung ano ang tae content or what is tae content for me, gusto ko munang sabihin, gusto ko tong simulan. Ito talaga yung part na hinihintay ko, yung explain niya yung ano ba talaga ang ibig sabihin ng tae content. Alam mo yung talagang kahit sabihin mo yung nag-rides kami sa Dingalan, gusto ko talaga siyang ano, kaso nakakalimutan ko. Kasi ang ganda ng lugar eh, ang ganda, alam mo, nakalimutan ko talaga. Na pwedeng-pwede nyo pong sabihin na ang content ni Makina ay tae. Pwede nyo rin po akong sabihin na tanga. Okay? Okay lang, makakatulog ako sa gabi. More on that later on. So bago ko explain tayo content, ano ba yung trip ko na content to begin with? At least in the whole world of motorcycles, di ba? Isa sa mga trip ko ay yung channel ni Gio, All About Wheels Manila. Mahusay yung gawa ni Gio. Ang ganda niya magbigay ng kwento through his videos. He's an old school guy at nakikita ko kung saan siya nanggagaling at kung paano siya mag-formulate ng video. Naiintindihan ko yung proseso niya. It comes from a time that I understand and I appreciate. Isa rin na trip ko would be Darwin Zialzita's News Moto. If you've seen his work, yung mga films niya, mahusay din. Okay din siya and you can see how passionate he is with motorsports. Sa mga vloggers naman that came out in recent years, I would say I also like Gaki Moto. Isa po siya. Idol ko rin yung si Gaki Moto. Siya din talaga yung nag-inspired sa akin ng i-push na talaga to or ituloy-tuloy na itong pagmamotovlog. Kaso hindi nga lang ako naka-big bike. Sa mga nauna, I also like Polarides, Rider DZ1, Motor, Weekend Drive. Yes, motor. Yung last time na nag-rides ako sa Taal, yung gumawa kami ng Taal Loop, kasama namin yung isang crew ni Motor doon. Rider, mga nakatrabaho ko yung mga yan eh. I mean, we've done collaborations with Makina. Sometimes they would go out and do coverages for Makina. Obviously, gusto ko sila. Kaya nga when I approach them, it's because I like them to begin with, di ba? Isa rin trip ko would be si Dekdek, Motodek. Very popular nowadays. Nakasama ko po siya sa India. Mga 3 or 4 days kami nagsama. And in those 3 to 4 days, medyo nakilala natin siya. And alam mo, totoong tao si Dekdek. And makikita mo rin yung gusto naman niyang gawin. Gusto lang niya i-share yung buhay niya. You know, a slice of Motodek's life. One video at a time. Isang content rin na trip ko that's not motorcycle-centric ay yung dude na nilalive lang niya yung sarili niya natutulog. Yung millions of views siya, wala naman siya ginagawa kundi natutulog na siya. Tuwa ako sa kanya. May halong henyo yung ginawa niya eh. Di ba? Ang dami yung followers, ang dami yung views. Smart. So yung tae content for me, hindi yung subjective. So ang video sa akin na gusto ko, hindi mo siya madadaan sa pakomplikahan ng editing or pagalingan magsalita or kailangan may point parate. I mean, again, entertainment is entertainment, diba? For example, I mean, pag may napapadaan dyan na TikTok video ng magandang babae na malaki ang boobs, oo, napapanood ako. Kasi ang personality ko, diba, medyo science yung trip ko, diba, I'm a scientist. So, nagtataka ko, ba't ang laki ng boobs? Diba, ba't ang laki ng boobs? Anong laman nun? Ano yung puro gatas? Or taba? Ano yung, what is it? So, yung mga ganun ba, if it piques my curiosity, mapapanood ninyo ako. Kanya-kanya lang yan di ba? Pero there comes a point, eto na yung sinasabi kong tae content. There comes a point where hindi na to subjective, na mali is mali. Na you can clearly see that what this content is showing is wrong. Okay? Ito yung tae content. Na nga pala, and just sa caveat, wala akong pinapatamaan na particular channel, okay? Una-una, mahirap ako maghusga kasi wala pa ako napupuna yung talagang inupuan ko isang buong hapon or even 2 days and just studying other people's content. And just to explain to you kung bakit ganon, I'm gonna share lang with you really quick something personal na hindi ko pa nasasabi sa Makina. Only my close friends would know. Me and my wife, nahirapan po kami magkaroon ng baby. 8 years na po. Subok lang kami ng subok and we get disappointed every month. No? We've had so many miscarriages na hindi ko na mabilang kung ilan ng beses nangyari yon. Until one day, we were blessed with our firstborn. Si Rocket. I post him a lot in my personal page. Minsan sinishare ko siya sa Makina. As I said nga, hindi ko pa napapanood itong part 1 na to. Pero yung part 2 at saka part 3,
napanood ko na yun, pero hindi na ako magre-react sa part 1 kasi may nagsabi sa akin na dito explain ni Zach Lart na nga nitong video niya, nalaman natin na yung puro sound effects lang, kineme, ganyan, hindi naman daw pala tae content yon. So, abangan natin talaga kung ano yung explanation niya about sa tae content. Particular channel kasi sa totoo lang yun nga, wala naman talaga ako napuna or napapanood ng talagang totohan. I only hear of their actions. Number 2, do not condemn the person. Huwag niyong titirahin yung tao, tirahin niyo yung content. Magkaiba yun eh. Huwag niyong personalin yung pagkatao niya kasi again, people change. People can realize their mistake and just make a 180-degree turn, magbabago na sila and they'll come up with brilliant content and okay na lahat. So, ayun yung sinasabi niya na 80% daw na tanga, na tanga sa mundo. Na magbabago. Okay, so let's go and continue. So wag niyo pong husgayin yung tao. Husgayin natin yung content. Okay? So that's it. Ang tae content for me, and this is not subjective, is 1, if you're going against the law. Number 2, if you are influencing people. Ina naman eh. Signal ka naman. Hindi yung hate na hate ko sa totoo lang. Yung kapag ka, alam mo yun, yung mga sasakyan na yung pala kakanan, kakaliwa, wala man lang signal, tapos yung kakanan pala siya, tapos saka lang siya magsisignal. Tapos yung hindi man lang magsisignal, kakaliwa at kakanan na pala sila, or kakanan na pala sila, saka pa sila magsisignal, yung ganun. Kaya talaga mapapamura ka, o kaya si Sir Zach, di ba, napamura siya pa. Tayo, okay. Ang tae content or content na ayaw ko is content that is influencing people to do bad things. Or you're endangering innocent people also. And I'm talking about these kamote videos that are coming out, right? Yung public racing and all of that. Yung talagang yung buong content nila, banat lang sila hataw and they just go straight on riding and driving recklessly. And that is, kahit ano pang debate ninyo sa akin, mali is mali. Hindi na yan kanya-kanyang trip. Mali talaga siya. Sa batas pa lang mali na eh. Now, hindi ako nagmamalinis. I mean, lahat ng kilala ko nagmotor sa buong balat ng lupa, lahat humataw na eh. Ako rin. I mean, the first few videos of Makina, you'll see me overspeeding also. But I'm not overspeeding and yun yung buong content ko. I'm just trying to see how powerful the motorcycle is and I'm in a long stretch, there's nobody there and it will probably last me 2-3 seconds. Bitaw. Okay, tas relax na ako mag-drive. You know, I don't go crazy on public roads anyway. So hanggang dun lang ako. But again, mali is mali. In fact, I've been avoiding this whole top speed. Unless I'm in Clark, ayoko na mag-top speed. Kung di ko mahanap yung top speed or there's no secure place for me, I won't do it. In fact, mas interesting na nga sa akin mag-acceleration test eh. You're within the legal speed limit, 0 to 100 or 120, you're accelerating, okay lang yon. So dito na pumapasok yung 80% tanga. Ang dami nilang followers. Yun na sinasabi kong tanga ka, hindi mo alam na tanga ka, nanonood ka ng video, tanga-tanga mo, yeah, galing-galing, ako din, gawin ko nga yan, tanga. You know, kamote walang pinipili yan. Ang kamote, kesyo, big bike, small bike, there's kamote everywhere. 2-3 weeks ago, may isang big bike, it's a BMW S1000R, I think, or maybe an XR, sa may bago Okay guys, ayun na nga. Sa pagkakaintindi ko sa explanation ni Zach Lucero regarding sa tae content is yun yung mga content na nag-i-influence sa mga viewers or followers na gumawa ng against the law. Like, you know, yung overspeeding nga daw, tapos public racing, yun yung mga, ayun nga sabi nga ni Zach Lucero, yun yung mga, anong tawag doon? Kamote. Uy, kamote din ako ha. Hindi ko na pangangatwiranan, pero yes, minsan umaandar din talaga yung pagiging kamote ko. Ayun na nga, so, ayun na nga yung sabi ni Zach Lucero, yun yung tae content na nagdudulot na ng kapahamakan sa iba. Yung kaya siguro yun yung mga pinagbumulan talaga ng mga ng mga aksidente, tapos yung mga followers ng mga
content creator na ganun, tuwang-tuwa sila, gusto nilang gayahin, yung ganun, which is mali pala. Kasi, ginagaya nila yung tae content. So, yun yung pagkakaintindi ko, guys, you know. Feel free to comment anything. So, just comment down below. So, ayun. Okay. So, continue natin. Tapusin na natin yung video ni Sir Zach. And, yan, tapusin na natin. Basta narinig ko na kung ano talaga yung tae content. Okay? Magboso-boso, hataw siya, banat siya, meron siyang na-hit and run na matandang lola. Nakakabwiset, di ba? Nakakainit na ulo. Wow, di ba? So, eto ka ngayon, gagawa ka ng kalokohan. Ang hindi mo kasi naisip, as a content creator, tanga ka nga di ba? Dahil sa sobrang tanga mo, hindi mo alam yung accountability mo, banat ka na ng banat sa video mo, hindi mo alam, meron kang na-influence. So, ayun guys, di ba, etong part 1 ng video ni Zach Lucero, parang para sa akin, ano din siya eye-opener siya para sa ating mga content creator, lalo tayong mga motovlogger. So, dapat hindi tayo upload lang ng videos natin na, alam mo yun, basta lang may ma-upload kasi nga gustong kumita, ganyan-ganyan, blah blah blah, which is mali pala talaga, guys. So, dapat pala tayong mga content creator, we are considered as influencer. Influencer. Yes, influencer. So, dapat, yung content natin, since, di ba nga, may mga followers na rin naman na tayo, so, dapat pala, yung content na i-upload natin, we have to make sure na hindi siya, ang tawag doon, hindi siya against the law. So, meaning to say, kasi nga, di ba, may mga followers ka na, so, parang, gagawin ka nilang idol, gagayahin ka nila, susundan nila yung yapak mo, ganyan. So, as a content creator nga, dapat pala, ayusin natin yung mga content natin na dapat hindi makakapagdulot ng kapahamakan sa mga followers nga natin, sa mga viewers natin. Kasi nga, di ba, ina-idolize na nila tayo. Kasi kaya nga na tayo finalo kasi it means gusto nila yung video natin. So, kapag kapahamakan yung content natin, o aakalain ng viewers natin, aakalain ng followers natin na, ay, pak! Ang cool nun, ang astig nun, gagayahin ko. Siguro tayo na content creator, kaya natin ginawa yun, siguro alam na natin, may pagka-pro na tayo sa larangan na yun, sa gawain na yun. Pero yung follower natin, since ano nga nila tayo, idol, nakulan, naastigan sa atin, naangasan, gagayahin na, wala naman pala silang kaalam-alam sa process ng gagawin nila. So, ayun, maa-aksidente sila, diba? Nagkakabulol-bulol ako pa. So, yun, finally, naintindihan ko na kung ano ang tae content. Okay, so guys, let's go and tapusin na natin tong video ni Zach Lucero. Siya na ibang tanga din at gagayahin ka nila at ikamamatay. At buti sana kung kayo lang namamatay ng mga tanga. Problema, may mga inosente. Diba? Tama ako. Bago ko pa narinig, ganun na yung napipinpoint ko sa sinabi ni Sir Zach Lucero. So, tayo talagang mga content creator, dapat ayusin din talaga natin yung pag-upload natin ng video kasi nga influencer na tayo. Diba? We are considered as influencer sa mga followers natin at saka sa mga viewers natin, sa mga subscribers natin, ganyan. So, that's it, guys. Bystander na nahi-hit and run o natatamaan o na-aksidente dahil sa pagkaka-reckless ninyo. Diba? Tae content talaga. And another thing, mayroon pang nagsabi, Zach, awa naman ng Diyos, hindi pa ako na-aksidente up until now. So, wag naman po sana, Lord. Kasi, ganun talaga ako. Pinaka the best na
na gear ko kapag ako sasakay sa motor is talagang prayers lang. Walang talagang todo bonggang pray. Kasi takot ako magkaroon ng tosino. Ayoko tosino. Ayoko peklat. Gosh. Okay, continue. Masyado ka namang crab mentality. Ay, kanya-kanyang trip lang yan eh. Hayaan nyo na sila. Anong hayaan mo na sila? Tae content na illegal, hahayaan mo lang? No way, man. Kung if you shout to the heavens na mali yung ginagawa nila para matigil na yan. Kasi yun nga, ang daming nadadami na iba. Hindi na yan subjective content na pinag-usapan ko. I never touched nor have I commented on anything that is within the boundaries of the law. Lahat ng content na lumalabas dyan na wala namang ginagawang masama o labag sa batas, wala kayo narinig sa akin. Pero pag ganyan na ng kamotehan na, tama na yun, di ba? Tae content. Tsaka hindi crab mentality po yun. Bakit? Kasi tae na eh. Ano pa bang ibababa ng tae? Sagad-sagad na yung tae sa baba. Hindi mo madadrag down yun, di ba? Tae na nga eh. So that's it. I just wanted to get that off my chest and explain. You know, yan ang tae content for me. Ang isa pang ayoko na hindi lang sa pagiging kamote, ang hindi ko rin matake talaga, is yung mga content creators na they cause divisiveness in society. Ito yung mga on the political side, kesyo pro Lenny, pro Duterte, both camps. You know, you've got people making content, kahit sino pang trip mong presidente or whatnot, lahat nagsisinungaling na, lahat nagbabangayan na, and ang dami rin nilang followers. Meron tayong batas tungkol sa fake news. Yun, hindi rin subjective yun. Pag mahuli ka, nagkakalat ka ng mali, yari ka, di ba? So, yan yung mga tae content na ayoko talaga. I've seen a documentary on people who showcase really bad stuff, like yung mga nakukulong na nakikidnap na mga nababae. Hindi balita yung context eh. Para siyang pinopost nila yon for the dark enjoyment of some really sick people. Nakaka-disturb na yung ganong klaseng content. Yun, tae content din yan for me. About the followers thing. I mean, kasi ang dami kasing nagsasabi na parang lagi na lang politically correct na wala na lang tanga sa mundo. Totoo naman mas maraming tanga sa mundo, di ba? Since panahon ni Jesucristo, there's so many wars going on, di ba? I mean, yung mga powerful people na maraming followers, mga ma-influensang tao, mga leaders, they follow them, di ba? Tanga. Adolf Hitler, World War II, ilang milyon taong namatay dahil sa kanya at ilan din followers niya, di ba? Mga tanga din. I don't care kung ma-hurt ka or what. It's the truth. You know, this is not a perfect world we're in. People talaga, there's just some people who don't know what they're doing, and because of what they're doing, other people, mga inosente, nadadamay, di ba? And before I let you go, meron akong bibigay na tips sa inyo. It's in line with the times now wherein, you know, people are on social media a lot. Marami sa atin na nag-engage, marami sa atin na nakikipagsagutan sa social media, and a lot of us get affected here and there. Meron akong natutunan sa aking professor back in college. He's our philosophy teacher. Our topic for... Okay, pakinggan natin tong part na to ng huling part ng video ni Zach Lucero kasi parang... For that afternoon was about respect. And ang sinabi niya, alam nyo, ang respect, yan ang minsan pinagsisimulan ng gulo, gera, at away. So respect. Sabi niya, isipin niyo to I mean, i-accept niyo lang tong posibilidad na ito. Kailangan niyo ba talaga i-demand ang respeto? Is that something that ikamamatay mo ba kung hindi ka nire-respeto ng kapitbahay? For example, kapitbahay ko sabihin sa akin, Zach, di kita nire-respeto. Ako naman, okay, sige. Bye. Diba? Wala naman nangyari sa akin eh. Di ba ako nire-respeto? Wag. Kasi if you think about it, kung hindi ko trip yung sinasabi mo, ba't kita kailangan respetuhin? Diba? Bakit may call out to magrespetuhan na lang tayo sa isa't isa? Tuloy, pag ayaw ka respetuhan ng isa, apektado ka tuloy, at nagagalit ka. As opposed to kung isipin na lang natin na hindi mo ako kailangan respetuhin, hindi rin kita kailangan respetuhin. Quits na tayo, tapos, diba? Me, I would rather focus my efforts and give my valuable respect to things and people that I like. Kung hindi ko trip yung opinion mo, hindi ko kailangan respetuhin yung opinion mo. That's a very valuable lesson that I learned actually. When I get into a tussle or an argument or may kinakusa, meron ako kitang hindi ko gusto sa internet at sinasabi sa akin, Zach, respetuhin mo na lang. Hindi ko kailangan respetuhin yan. Bahala ka. Leave you alone, but I don't need to respect what you're saying, di ba? Medyo nakakagaang kasi wala ka na expectation na kailangan lahat tayo respecting each other eh.
you know, bottom line is, hindi ka sinasaktan ng ibang tao, hindi ka ninanakawan, they're not doing anything to hurt your family, then okay lang, di ba? Hayaan mo sila kung ayaw ka nila respeto. Thank you. You have a great day. So anyway, that's it. I hope that clears things up. So ingat po tayo. You guys ride safe. You guys stay healthy. Ito po si Sir Zach. Ciao. Ciao. Okay. So, tapos na ang kanyang video. So, ayun na nga guys, no? Diba? Alam mo yung parang yung pinapanood ko yung video niya na part 1 itong tae content. Alam mo yung parang lalo ako humanga. Oh my gosh, crush na kita, Sir Zach. Charot. Hindi. Ano niya, ang galing-galing niyang magsalita, no? Ang galing-galing niyang mag-explain. Napahanga na naman niya ako. Kasi idol ko na siya, kasi alam mo yung mga video niya na previous videos niya about sa yung sa mga motorcycle, sa mga big bikes. Humahanga na ako sa kanila. Lalo pa tong tae content. Parang galing niya. So yun na guys, alam nyo na kung ano yung tae content. So, as a content creator, sa mga kapwa ko, aspirant motovlogger. So, tandaan nyo, influencer na tayo. So, ayusin natin yung mga content natin. We have to make sure na hindi yun magdudulot ng kapahamakan sa mga followers natin, subscribers, tsaka, ano pa ba? Followers, subscribers, ano pa? Yun na yan, yung mga nanonood sa atin. So, yun lang. Aside from that, wala na. So, guys, kung ano man ang mga suggestion nyo sa video ko na ito, sa reaction video ko na to about sa tae content ni Zach Lucero, feel free to comment or react anything. Just comment down below. Okay? So, that's all, guys. Hindi na ako magsasalita. Lahat na nandoon na, diba? Nasabi ko na rin yung mga opinion ko at pananaw ko at base sa pagkakaintindi ko sa sinabi ni Zach Lucero. Nasabi ko na yung lahat. So, that's all, guys. Ciao!